Shoutout guys! Shoutout, mahababang tutorial to guys. Isang kanta mula sa Ben&Ben, ang title ay Paninindigan Kita. So meron tayong, linista ko pa sa papel kasi marami ang chords ng kantang ito. 4 na chorus, sa 4 na chords niyan, iba-iba ang mga chords. So sundan nyo mabuti guys, at mas maigi kung meron kayong listahan. Listahan nyo na lang mga chords kasi marami talaga. Start tayo kaagad, huwag na nating patagalin kasi mahaba ang tutorial. String pattern muna, itong string pattern natin na down, down, up, down, up. Kakainit, up, down, up, down, up. Yan ang ating string pattern na down, down, up, down, up. Time lang, timing. And then intro ay dalawang chords lang, A sus 2. So A sus 2, remove lang to pinakababa. And then E. Yan ang mga chords ng intro. Play natin na down, down, up. And E. Okay? Ulitin lang, A sus 2. And E. Yan ang intro. Twice i-play yan. And then pasok ang verse. Okay, pasok ang verse. Kakainis. So, verse at refrain, isama na natin. I-mix na natin ang dalawa para straight na. Ito ay para sa verse 1 at verse 2 at refrain. So, A at E pa rin. Kakainis. B. Ito pa rin mga chords. E. Time na, timing. Na. So, twice pa rin. Na. And then, refrain. Okay, refrain. Play ko muna. Pero na hindi ako naman kung masaktan. So, first chord ng refrain ay itong A sus 2 siya pero mag F sharp minor na lang. Okay, F sharp minor. And then E. And then C sharp minor. 4th fret yan, 4th fret. Okay, ganyan ang B minor, 4th fret. Pasaktan, and then F sharp minor ulit. Okay. And then B, bago ang chorus. Okay, so ulit play natin ang verse at refrain. Nakakainis. Then refrain. Na hindi gago naman. E, C sharp minor. Then F sharp minor ulit. Then B, bago ang chorus. Then chorus 1, first chorus. Yung sinabi ko kanina, chords, iba-iba lahat ng chords. Ito ang chords ng chorus 1. Itong chorus 1, Paninindigan Kita. Then B, so E. Then G sharp minor, 4th fret yan, 4th fret. Then F sharp minor, 2nd fret. Then hold ng E. Then insert ng B. Okay, sa second chorus wala nang B sa second chorus, pero sa first chorus may B. Then A sus 2 kita. Then G sharp minor, second line. Then F sharp minor. Then C sharp minor at B. Then A sus 2. Balik ng A sus 2. Yung intro. Then E. Okay. So, yan ang buong chorus 1. Play natin na. Paninindigan kita. Chorus 1. Then E. Then B. Then A. G sharp minor. Then F sharp minor. Then C sharp minor at B. Then back intro. Okay? E. So yan ang buong chorus 1. And then balik ng verse. So ulitin lang verse yung kayo na. Then refrain. Okay,
ulitin ang verse at refrain. And sa chorus 2 naman tayo, iba ang chord sa chorus 2. So play ko ang chorus 2 guys, sundan nyo lang at halos yun pa rin ang mga chords, meron lang pag-iwan, meron tayong i-add sa second part. So second chorus, yun pa rin ang mga chords. Then E. So wala nang B dito, wala nang B. Wala nang B. Then A na diretso. Then C sharp minor. Then dito A, then G sharp minor. Okay, G sharp minor. So okay, kung kanina yung intro yun dito, G sharp minor. Then A sharp minor. Then G sharp minor. Then B. Yan ang buong second chorus. Play natin ulit. Second chorus. So wala nang B. Hold ng E. Minor. C sharp minor, B. Then A. G minor. Sharp minor, sharp minor ulit, C sharp, then B, and then bridge part tayo. Pagkatapos ng second chorus, then bridge part, sasama, play ko muna, sasama. Ito mga chords ng bridge part. So yun ang mga chords, sharp minor, then G sharp minor, then F sharp minor, then B. So play natin bridge part. Sasama, sharp minor, then bike ng F sharp minor, then B ang uling chord ng bridge part, B. Then third chorus, pagkatapos ng bridge part, third chorus. So third chorus, ending muna ng bridge part ulit, ending ng bridge part. Kita sinta. Then third chorus, third to Pakita ko muna. Third chorus to silent ang version to silent. Ang part na to, sorry. So yan ang mga chords, then B. So ulit A, then G sharp minor, F sharp minor, then E. Then second line A, sharp minor, B. Play natin Ang part nito ay silent. Then F sharp minor, then E, then A ulit, then G sharp minor ulit, then F sharp minor, B. Yan ang buong third chorus. Then last chorus tayo. Dito sa last chorus, halos pareho lang sa second chorus ito, pero may idadagdag tayo sa ending o last part or last line. So play na lang natin, pakita lang natin Paninindigan kita. Hindi pa naman chords. Gaya ng second chorus. Then E. Then second line. Then sharp minor. Then sharp minor. Then C sharp minor. Then A. Minor. Sharp minor. Timing lang sa MP3. Sharp minor. Then B. Then ang ending. Okay, then sharp minor. F sharp minor. Panindigan natin. So ang ending last line guys, A, G sharp minor, then F sharp minor. Timing lang sa B. Panindigan natin. Okay, time lang sa B. Then E. Ulit, last line. B.
Timing lang sa last chorus. Ang mga chords ay nasa screen naman. Sundan nyo lang yan. Timing sa MP3. Tulad nga ng sinabi ko, maraming chords. Mas maigi kung meron kayong listahan for chorus at iba't iba mga chords na ginamit or may pagbabago bawat chorus sa mga chords. Ulitin nyo lang kung meron kayong na-miss na part guys. Nakasunod-sunod na yan at ang mga chords ay nasa screen. Sana may bago kayong natutunan at hanggang dito na video natin. See you sa mga next na uploads. Panindigan na